Hello guys, good morning. Today I will be meeting with my classmate, Rudeline. Kararating ko lang sa parking. I just arrived in the parking and I will see her soon. Hello. Hi! Vlog sa Facebook Reels. Tapos nahihiya daw siya sa public. Sabi ko, ba't ka mahiya? Ikaw pala We're going to buy that. She's going to buy. Siya magbabayad. Ooh, karnalen. Lekker. Wow. Hi, miss. Hi! Welcome to Leeuwarden. Nandito kami. It's Friday market in Leeuwarden. Oo nga, nakita rin tayo. Ang ganda ng mga gulay. So yan mga nakikita nyo dito. Ha? Sabi ko yan ang mga nakikita nyo dito guys. Yan, mga tanim ko yan, John. Charot lang. Sana mabenta. Kain na tayo. Doon sa bus. Ang palatandaan ko lang saan ako nagparking sa likod ng Pellini restaurant. Si Walter, ganda no? Parang hindi independent na buhay. Oh. Ayan yung tinatawag na intervlogging. Subscribe nyo siya sa channel niya guys. Ilalagay ko yung link dito sa baba. Dito sa baba. Ayan, napin nyo na lang. Feeling vlogger ka. Inspired vlogger. Cash on delivery. So, itutur ko kayo sa market day ng Leeuwarden. We got the sausage. Tandaan mo yung number. Oh, A-1. Bababa ako. Wala din namang RT yung asawa. Kaya lang hindi ko siya pinapakain ng rice. Oo, kasi yan mas sugar. Diabetic kasi. Hindi naman siguro yung brown rice. Ano, basmati. Kapag merong diabetic, mas okay daw ang basmati. Ang brown rice kasi, mawawalan ka ng gana. Sobrang healthy. Ayaw mo nang kumain. Ayun o, si Rudeline. Hindi na luka-luka. Picture tayo mamaya doon sa ano? Sa statue. Saan? Statue. Yung puti na ano statue. Ay, oo. Gusto ko yun doon pumunta. Di ba sa may bus station yun Oh, doon? dyan lang. Dyan sa likod na Punta na tayo. Kaya nga, punta na tayo. Papunta doon sa may ano. Sige. Doon sa Chinese restaurant. Oh, you're here. Everywhere. I remember you in Rakuten. Yeah. You follow me? I recognize your face. Kulang na lang kape. Belgische Fries. Pero nakalagay Friche van Nederland. Ano ba talaga? Maluloko nyo kami ah. So, sana. Selfie na ako. Selfie sa Bili na miss. Bili na miss. At paki-off nga po yung electric fan. Ang lamig eh. i-off ang aircon. Mayaman talaga ang Holland dito kasi yung aircon nila Yung bans. 24 hours. 24 hours. Libre lang. Ang sweet naman nila. Sana all. Sana magkalitan. Maghiwalay din yan. Joke. Wala forever kayo. Walang forever. Kami lang ang may forever. Ayan o, tinan mo. Nakaganyan ako no. Tignan mo. Di ba? Hindi halata. Tapos nakaganyan no. Hindi na lang nabibidyo na pala sila. Pwede mo na lang i-type siya dito tapos maglakad lang. Oo.
Inaya ko si Nancy, kaya lang may trabaho siya ngayon. Nandun pa ako yung sabay ano, sa bridge. Be careful. Oh, may tupa. Talaga kuya. Tumigil pa siya. Ikaw din. Tara, ipasa ko lang sa'yo. Pinapagastos ka talaga nila. Ganun siguro ginagawa ng mga business na para makapera sila. I-felt ka nila muna. Pero yung ano yung naipasa mo na? Yung license nga. Reading. Sino kaya to? Yung mo Plensa. Ito English. Love consists of two 7-meter high white sculptures of a boy and A girl, they seem to be looking at each other, but their eyes are closed. The children's facial expression is serene. Around them is a 2-meter high fog cloud in which Plensa. Mahangin sa labas. Ano ang sabi mo? Steering wheel. Gusto mo kumain dito? O sa Japanese? Anong Japanese tayo kasi madalas naman tayo mag-pancake. Hindi rin ako fan ng pancake. Hindi ka nagpa-pancake? Ako gusto mo kumakain ng mga social na pagkain. We are in Nihon 88. Finally, it's open. We're going to eat everything including the table. Okay, Rudeline, what are we having? We have juice, wasabi, and the sauce. And we have here indamame. Edamame. Huh? Edamame. Indamame pala. And ano to, seaweeds. Oo, wakame yata yan tawag nila. And sushi. Puto. Joke lang. Joke lang. Sushi. Yeah, and that's it. We still have left. Ramen. Nag-order din kami ng ramen. Huwag ka na mahiya. Kapalan na lang. Huwag mo matambay. Tamang pakyut lang kami dito. Lalakad kami. May nilalamig ng isa dyan. Nasanay sa Pinas. Challenge! Find the Toko! Musta yung New Year niyo nung nakaraan? Sobrang init dito. Kaya nakaganito kami. May pugi dumaan! Buwaa!
Ayun, may Arabic. May apam. Kapunta ka na dun. Try mo daw sa Google Map mo. Pero car talaga. O, same pala tayo. Same lang. 5 minutes. 5 minutes is it, eh? 1.8 na lang. Lapit na. Malapit na. Malayo pa din. Ayun, ang layo ng nilakad natin, oh. Ayun yung church na ano. Na nakatabingi. Ayo. Kahit mabasa ka, hindi ka maano ka. Alin? Mabasa sa loob. Yung bag? Hindi yung jacket mo. Pansin mo yung mga Dutch. Magagaling sila tumingin ng mapa. Na? Palagi ko pwede mag-boating dyan sa baba. Pwede. Yung maliit lang. Minsan nga may ano nag-dito. Napagod ka na ba? Hindi pa naman. Minsan pag gala kayo, hindi mo ma-feel mapagod ka, pero pagdating sa bahay, We're almost there. yeah, lapit na. Malapit na sa destination ulit. Sana hindi scam ko. He's on your right. Huwag kang Links maingay. afslaan naar Kleinschavernek. Halatang di namin alam yung daan eh. Tinodo ang pag-ano. Tapos yung Toko dyan yan. So, hanapin natin yung there's so many things here. Kaligaw-ligaw na. Grabe, ang laki ng boy bawang. Oh. Parang magkasawa ka din kaagad. It's Asian store of Leeuwarden. Shopping. It was fun, even if we got lost trying to find the Toko store, but we found it. It was very cold outside, so having a chocolate milk is not a bad idea before we go home. I'm going home. Bye guys, thank you so much for watching. Naar Bye. Oceania.